What's up mga Calabar Cards? Good morning sa inyong lahat and welcome back again sa ating panibagong episode. Alright mga tropa, so sa episode na to isi-share ko lang sa inyo mga tropa yung mga alaga natin dito sa bahay. Uy! Ito yung mga alaga natin. Papukaan lang pala tayo mga tropa ng mga manok. Ano nangyari sa'yo? Right mga tropa, so ito pala yung mga alaga natin, mga astralop. And so yung mga manok natin na yan pangitlog. So malakas mangitlog ito mga tropa, itong mga manok na to. So din kami minsan kumukuha ng pang-ulam namin at minsan dyan din kami kumukuha ng pambenta namin. So si Mrs. kasi may mga tropa, may mga nabenta na rin siya. So parang umabot na yata ng 800 yung pinagbentahan sa mga itlog na mga astralop natin. Tapos yung mga nauna mga tropa, kasi bali yung mga naunang astralop natin apat na inahin, tapos isang lalaki. Tapos ayun, ginawa ko, nagpapisa ako mga tropa, kasi yung apat na inahin na yun, yung mga itlog nun ang napagbintahan na namin is 800 na. Nagsimula lang ito nung December. December nagsimula kaming magbenta ng itlog. Kaya ang ginawa ko mga tropa, ito, nagpapisa tayo ng maraming astralop. Bali ilan yung inahin dito? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So may 8 inahin tayo dito sa mga napapisa natin. But ito, astralop din to mga tropa, kaso yung inahin kasi napalahian ng ibang manok. Pero yung mga puro, itong mga itim. So yan yung mga astralop natin. So yan yung isang pinagkakakitaan namin ni Mrs. Yung mga itlog ng astralop binibenta namin. Tapos meron din tayong ibang mga manok dito mga tropa, katulad ng mga manok na panabong. So nag-breed din tayo ng mga manok natin. So unahin pala natin mga tropa yung mga tawag dito, yung mga materials natin, yung mga materials. Right, so ito yung materials natin mga tropa. Ito yung ating puro. So ito yung purong pan natin mga tropa, manok panabong. So hindi ko to hindi naman tayo nagsasabong, kaya hindi ko to talaga sinasabong. So ito yung ginagamit natin na pangkabisa dun sa mga inahin. So ito yung puro natin mga tropa. Yan. So ang lahi pala nito ay gold mga tropa. Gold siya. Yan. Tapos nandito naman yung ibang inahin natin. So ito mga tropa, puro din ito mga to. Ito yung black melsim natin. Tapos ito yung El Gamma Gray natin. Ayan, El Gamma Gray. Pero ito mga tropa, yan yung mistisong manok natin. Mistisong manok natin to. Hindi naman siya totally mistiso, may kunti lang. Pero yan kasi mga tropa, may sentimental value kasi yung manok na yan. Kaya sabi nila, i-let go muna para hindi mahaluan yung mga manok na panabong mo. Ayaw ko, kasi may sentimental value yan sa akin mga tropa. So itong kasi medyo matapang din kasi itong mga tropa. Ayan siya. Aray ko, yan mga tropa. So magpapakain lang tayo mga tropa. At kakarating lang kasi natin mga tropa dun na galing sa bukid, nagpainom ng baka. So ngayon lang tayo makakapagpakain ng manok, ganitong oras. So ang oras pala natin mga tropa ay alas 10 na. So busy rin kami ni Mrs. kasi araw ng paglalaban namin ngayon. Kaya hindi na ako nakapag-vlog sa taniman natin kanina, sa may mini farm natin. So maraming gawain ngayong araw. Pero ito nga mga tropa, gusto ko lang i-share sa inyo itong mga alaga ko.
So yan yung mga alaga natin dito sa bahay. So yung mga manok panabong pala natin mga tropa, pangbenta yon. Kasi hindi naman tayo nagsasabong. Hindi ako marunong magsabong mga tropa, pero mahilig lang ako mag-alaga ng manok. So yan yung mga alaga ni Lover Gods mga tropa. So ito pala yung ating purong astalop mga tropa. Yan. Yan yung tatay ng mga astalop natin dun kanina. Yan sa mga tropa. So ito pala galing kay daddy. So, binigay sa akin. Daddy mahilig din kasi mag-alaga ng manok. Kasi kita nyo naman nung pumunta tayo sa Bulinaw, di ba? Marami siyang alagang manok, pabo. Yan. So may baka din si daddy mga tropa. Tapos ito na pala yung mga tropa, yung mga pinabreed natin. Ano yung mga breed natin, oh. Yan, ito na yung mga palahi natin. Ito yung ating talisayan. Ayun yung gold. Tapos ito yung purong white gold natin. Tapos ito na yung mga anak ng inahin natin na itim. Ayan, mga Melson Black. Tapos yun yung isang gold natin. Ayan, malaki na. So nasa 3 months na ito mga tropa. 3 months old na. Tapos may pinapalimliman pa tayo. So share ko lang sa inyo mga tropa yung mga ibang ginagawa ko dito sa bahay. So ito, nagpapalimlim tayo. So ito yung mga astrolot natin na nauna. Pero ang nililimliman nito is yung mga manok natin na panabong. Kasi tumigil na silang mga itlog eh. Ito naman yung mga itlog ng mga Texas natin. So may kanya-kanyang pangalan itong mga to. Ayan o, Dome. Yan, Dome. Tapos yung iba kasi hindi ko na nalagyan yata. O ito, Sweater Gold. Yan, Gold Sweater. Yung ito mga to, yung mga walang pangalan, pure na sweater yung mga yan mga tropa. Tapos ito yung ating so yan yung naglilimlim. Naglilimlim siya. So yan yung mga ibang pinapalimliman natin na soon mapipisa yung mga yan. Madadagdagan yung mga alaga natin. So bali yung mga nandun pala mga tropa, yun yung mga lalaki. So nandito yung mga babae. So pinag-separate ko na para hindi magkahalo-halo. Ayun yung mga babae natin. Babaeng panabong Texas yung ngayon mga tropa. So bali napakain ko na yung mga tropa. So ang papakainin na lang natin is yung mga pure sweater natin. So ito pala yung mga ginawa kong kulungan. So ito pala mga tropa yung mga kabatch nung 3 months old natin. Yan yung mga inahin. Siniparate ko na. Tapos ito naman yung mga pure na sweater natin. Nandito sila mga tropa. Pero ito hindi ito pure na sweater, kaso nilagay ko lang dyan sa kulungan dahil anong tawag dun, matapang kasi ito mga tropa eh. Ang lahi kasi ng puti na yan is Hutch na may lahing kanawayon yan mga tropa. So binigay lang ito ng bayaw ko, si Pulpul. Tapos ito naman yung ating pure sweater mga tropa. Yan mga yan, pure sweater. Right, so papakain lang tayo ng mga alaga natin. So wala muna tayong vlog sa bukid dahil busy nga. Busy tayo dito sa bahay ngayon. Yan. Ito mga astalop kasi mga tropa, matatakaw itong mga to. Talagang kahit na pinakain mo na sa umaga, mga ganitong oras kakain na naman yung mga ay mga tropa. So ito yung ating sweater. May 4 na inahin tayong sweater. May naglilimlim na rin dun. Ayun o, naglilimlim. So yan yung mga pinagkakaabalahan ko mga tropa. Pag ganun na pagdating natin galing sa bukid, yan yung mga inaasikaso ko. Hindi ko lang kasi masyadong naibablog lahat dahil
Minsan kasi may biglang lakad o minsan kailangan lang ko ng tulong. Ay, kailangan ng tulong ni Mrs. Kaya yun, hindi ko na maharap mga tropa. Pero nais ko lang i-share sa inyo yung mga ginagawa natin pag wala tayo dun sa bukid. So yan yung mga alaga ni Lover Cats. So, tapusin ko lang to. Tapusin ko lang magpakain ng manok. So ito mga tropa, oh. So ito yung DIY natin na ginawa. So scratch pin. Ayan, scratch pin lang siya, pero naglagay tayo ng kawayan dito. Tapos naglagay tayo ng pugad. So ayan mga tropa, may itlog na. Ganun din sa kabila, kaso dun sa kabila nasira, natanggal yung kawayan. May na yung pagkakatali ko. So yung mga tropa yung kwan natin, ginagawa natin. May natapos na rin si Mrs. sa nilalabhan niya. Tapos ito na rin yung mga kwan natin mga tropa, yung mga running for 1 month old na mga siso natin. Ayan yung mga sweater natin, tapos yung mga kanawain natin. Ayan mga tropa. So napakain ko na rin yan. Lalaki nilang lumipad, oh. Kasong problema, may dalawang napapisa tayo kahapon. Ang naging problema lang, kinain ng pusa. Nakita ni Mrs. kagabi. Asan pumasok yung pusa sa karton ba? May awang naman yung ano mo eh. Yung karton? Akala ko kasi hindi na makakapasok yung pusa doon. Yun ang problema. Sa maling akala. Okay, so yun lang yung mga alaga natin dito mga tropa na mga manok natin. Yun, mga manok panabong, mga astralop. Tapos siyempre tulog na naman si boss. Na boss shake. So yun yung mga ginagawa natin dito mga tropa pag wala tayong vlog sa bukid. Right, so yun lang mga tropa yung vlog natin. Sinare ko lang sa inyo yung mga ginagawa ko dito sa bahay. Okay, so nakita nyo yung mga alaga ko. Ayan. Itong mga tropa, mga astrolop pala running for 4 months na yung mayan. So malapit ng pwedeng kastahan yung mayan. Malapit ng mga itlog yung mayan mga tropa. So pag napaitlog natin yung mayan, mas lalaki yung chance natin na makapagbenta ng mas maraming itlog. Kasi organic tong mga tropa eh. Organic yung mayan. Pero ang bentahan kasi namin ng itlog dito eh 10 piraso yung isa. So papakita ko sa inyo kung gaano kalalaki yung mga itlog niya. Itlog ng mga astrolop natin. Right, so ito mga tropa. Yan. Ayan mga tropa yung itlog ng astrolop. So, 10 piso yung isa nito. Tapos almost same lang sa itlog na nabibili lagi sa tindahan. Yung ganito. So, ito na yung pagbentahan ng mga tropa ng itlog. Ayan mga tropa. Oh. Ano? Benta itlog astrolop. Ayan na. So marami-rami na rin yung pagbentahan natin. Pagbentahan namin ni Mrs. Kaya anong tawag doon? Parang sinisipakan ko na alagaan tong mga to. Kasi ang laki ng tulong sa amin ng mga tropa. Ang dami nang nagpupunta dito kung nagtitinda kami ng mga astrolop. Sabi ko, as of now, hindi muna dahil pinaparami ko pa. Pero soon, magbebenta tayo. Kasi ang bentahan kasi ng mga astrolop na yan mga tropa is nasa 1,200 yung inahin. 1,200 yung isang inahin. Depende pa yon kung gaano kalaki. Pero yung mga talagang ready ng mga itlog, yun 1,200 nga. Pero yung mga ganito, nasa 800 to 900. Isang piraso lang ng babae. Pero pag pares, yung mga parang pares yan, mga tropa na ibibenta mo, nagkakahalaga siya ng mas mababa ng konti. Kasi pag 1 to, parang makukuha lang nila ng 1,300.
ng 2-3. Mga ganon. So may kunting bawas. Pero sa ngayon hindi muna tayo magtitinda ng mga astrop natin kasi kailangan din kasi namin itong alagaan para may dagdag na income kami ni Mrs. Lalo ako kasi mga tropa matagal na akong walang trabaho, kaya yun nakaisip kami ng paraan. Ayan, nagbubukid kami, nag-aalaga ng mga manok. Pero yung mga manok na panabong natin, meron nang namamasyal-masyal dito na tumitingin sa mga manok natin, pero sabi ko hindi muna natin ibebenta yung mga ibang manok natin. Gawa nga nung 3 months pa lang sila, lugi naman tayo. So mas mainam lang ibenta natin na yung ready to fight na, parang ganun, para may kikitain din naman natin, may kikitain din naman tayo kahit na papano. So yun mga tropa, no. So yun lang yung mga gawain natin dito. Alright, so yun lang yung vlog natin mga tropa, and mamayang hapon, yun, pupunta tayo ulit sa bukid para pasyalan yung mga tanim natin dun, kasi nais kong ipakita sa inyo kung ano yung improvement na mga tinatanim natin sa bukid mga tropa. Alright, so yun lang mga tropa, so see you sa next na vlog natin, and God bless. Ayun, kita-kits tayo sa susunod na episode.